natin and welcome back sa panibagong video. So ngayon guys no, kay mag-unboxing tayo. So muna yung pinakaunang unboxing no. So nag-order ako sa Shopee in August 12 at dumating siya sa August 18. Bali 5 days na ata yung shipping fee. Shipping fee. So ito na. Nag-order ako ng isang drone. Woo! Ito na guys, akong excited drone, my very first drone. So, ayun. Meron siyang mga papilis, mga information nata. Wait guys, kay maglisod man tag magbutang og magkuha og camera, maglisod tag og camera. Okay, saan nato? Sa manibutang nato. Okay, dali lang guys. Ako na ipatindog diri ah. Okay, wait. Ay, mahulog. Parang mahulog siya. Oh my. Okay. Alright. So, ito na. So, mayroon siyang mga papilis, mga delivery order. So, may ay, bali. Ito, basta na mga papilis. Parang ilang may kabo. 16. Oh, jadi tatlo pala. Tatlo ang yung kaniyang papilis. Tatlo niya papilis. Tapos meron siyang perma para pan-good siya. Kanang legit guy ba? Legit ang store niya sa Shopee. Alright. So, alright. Buksan na natin to. Wow. Okay. Sobrang excited ko na. Yes! Guys, okay. Listen. Okay. Buksan na natin. Pesa guys, kaya mukha pa ko gunting. Alright, nandito na ang aking nandito na ang may wagang gunting. Alright. Okay, nangin na lang. Oh my God. Gunting ako tayo. Oh my God. Oh. Alright. Oh my God, this is freaking amazing. Okay, meron niya po siyang mga papilis gyapon. Yan, akong ginastos ko ay 4,000 siya. Yan, ang akong address, kay tabunon ako ang address. Yan ang address. Wait sa. Ngayon, at dumating siya in August 18. At nag-order ako ng August 12. Alright, okay, meron siyang mga, ayan, akong ginastos ko 4,821. So, it's so very cheap drone. Ayan, meron na siguro. Pick up door to door, COD, cash on delivery. Right, buksan na natin ng Hello, my fellow Telo drone. Wait a second. Oh my God, ginagawa ko ka ng yung packaging kay bubble wrap kaayo ba, which is cool. Wait, oh kagay, grabe ang yung pagka-package niya, ang bubble wrap kaayo, double bubble wrap pa. Alright, para madali hanggang na siya. Oh my God! Isang Telo. Bali man ang tikon? Telo, fill the fun. So, alright. So, hindi siya tarong ang pagka-package niya kay kuan man. Oh. Na siya yung mga ogaw niya. Right. Sa bubble wrap, pawat pa niya ito. Ilaban niya na kaya na gamit. Oh man, okay, buksan na natin. Oh my God, excited na ako. Wait. Oh my God. Ay, wait. Dugay matanggal. Right. Okay. Isa guys ako sana i-clip. Alright guys, akong ganyan gi-clip na ang camera. Mo na iyang mga specs.
Meron siyang di magklaro kita na guys. Meron siyang 13 minutes max flight niya. Ang yung kanyang 13 minutes niya. Okay, 13 minutes alagi. At meron siyang 720 megapixel. HD siya, HD. HD siya. Wala guys, kaya di siya maklaro guys. Yan. Okay, meron siyang precise hovering, kanang siya motuyok siya, at multiple flight modes, kanang siyang sana wakoy ba 5 megapixel photo. Okay, pwede siyang maka-photo. Easy operation, ay bali sabi wakoy ba sana. Okay, meron siyang electronic image stabilization, kanang kwanjud siya, kanang stable jud ka siya pagkuha ang image niya ba. Okay, pwede siya programmable, pwede siya mag-program. Ito, ang kanyang nasa ubos ay mayroong siyang Telo app. Pwede na siya i-download sa Play Store or sa iOS phone. So, pwede na nyo kontrolin ang drone. Yosh! Buksan na natin. Excited ako. Okay, saan nga bli? Oh, nara. Oh my god. Ito na guys. Ito na, may wagang drone. Oh my. Ooh. Oh yes, ang liit. Ang liit niya. Ito na guys. Ang pinakang first drone ko. Ang so maliit. Okay, ang nasa box kay isang silicatron. Do not eat. Sa may katon ba now? Makuhay ba sa siya? Laban yung manay gamit. Okay, meron siyang spare battery. Shake-free battery. At meron siyang extension na USB para ma-connect, para ma-charge siya ang kaning drone niya. At meron siyang manual. Isang manual. Okay? Isang manual. At meron siyang propeller para free. Para may lisa ng yung kaning propeller niya. Kaning siyang mga tuyok niya. Okay, meron siya. Okay, kitaan din natin sa isod. Tingin na ikon ba? Okay. Oh, kanin siya guys, kay parang pangtanggal niya sa propeller. Pangtanggal niya siya. Matuma sa itawag gani, okay ba saan siya tawag. Meron siyang free apat siya na propeller. So, yun lang guys, ang nasa box. Nawa na. Okay. So, ito na ang drone. Ang liit niya. Hindi kumpara sa Spark. DJI Spark niya. Oh my gosh. Ang liit. So, balik guys. Kaya ang yung on og off niya nasa sa right niya. Dara mo na yung mga turn and off. Siguro makita ninyo. Ngit-ngit kayo. Right mo na yung camera. Muna yung camera, yung nasa ubos niya, ang yung sensor, kanang yung stable jud kaayo ba? Stable jud kay di pareha magliok-liok ba? Ana magliok-liok. Stable kay ana jud kay bas. Straight kaayo ba, straight. Mo nang pinakanindot na drone kaayo ba? Mo na siyang kanang siyang para siyang shield. Para siyang shield ba kanang kung magpalupad ka na sa kwarto dira dira sa kanang wall, kung magpalupad ka dira mo ban siya, warag mo bounce siya ay bangga ni man dira sa wall tapos mo bounce siya. Yo kayo na siya guard siya ba, guard propeller na tawagan na siya. Guard buka na tawagan na niya. Okay, so mo na siguro ang nasa siyang box. Okay, so mo na siguro niya guys. Yan ang liit drone para sa Spark. Wow, so freaking cool, so freaking awesome. Yan, isang drone, battery, isang free battery,
At meron siyang 4 na free propeller. Kani pang tanggal sa propeller. Siya. Kani extension niya para ma-charge ang yung telo. Yan, kaning silika. Kani silika. Ang nakabutang diri sa silika kay throw away, do not eat. Throw away, do not eat. So, kanon ako. Dili di kanon ako din. Throw away. Okay ba? Unsa na? At ang nasa box yan, napaday. Ang kanisad, ang isang manual. Wow, di ko kabasa kay puros mga Espanyol. Espanyol siya, English modre. Yan, wa na ang laman guys, wa na. Okay. Muna yung karton. Mga karton niya. Bubble wrap niya. Gunting na ko. May wagang gunting. Ang mga papeles. Tabono na ito. Ang kuhan niya. Ang address na ako kay basta tabono na. Yan, perma na ako. Perma. Yan, akong ginastos kay kuhan na 4,821 ang ginastos ko pagpalit sa drone ako. Kung gusto niyong bumili sa Shopee guys, i-link na ko sa description, okay? Kung gusto niyo makita to. Right. So, mauna siya guys. Pagipakita ang drone. So karon adlaw guys, ako ay paluparon sa plaza doon sa Eskwelahan mo. Ako na i-try. Pero kuan siya kanang example ra na ako siya pag video kanang usay kuan jud kay ba clear ba siya, HD kanang lain ba kay siya kana. Yan. Alright, punta tayo sa school. Merong mga plaza kan kay hawan kaay ba kanang dako kay hawan basta dakong hawan ang plaza dito sa Siginon. Alright, let's go. So alright guys, so nana ko sa plaza. Meron akong drone. So ako paron diriya. Wait sa ako. So ako paron diriya to tuyokon ako diriya. Tuyokon ako diriya at mapunta na ako diriya. Sample rin siya guys ha. Sample rin kay ako na i-testing kay practice pa kanin kay wapo kay bang magamit og telo. Yan narang telo. Right, so apit na mag-alas 5. So paluparon na nato ang kwan drone. So butang na ko ang kwan nako ang Gorilla Pod para ma-stable ang pag-video nako. Okay? Para makita ninyo ba. So i-switch na nako sa back niya, back. Yan guys, na nako na switch na ako sa back camera. So di mo na makita hapit kay kwan ang ngit-ngit na kayo. Alas 5 na. Hapit na mga kabe. So dalion na nila ito pagpaluparon. Alright, paluparon na nato. So napaday ko ibuhanin guys kay kaning cellphone na guys, kailangan mag-control nimo ang kwan. Ang kaning siyang controller yung telo, kailangan i-connect ang wifi para ma-control jud siya. Mo na yung cellphone. Pero mo na unta dapat na ako kanon i-connect sa kuan ako i-video na unta dapat kaning usa ka cellphone ako dire kani siya sa mama ni. Okay, try na ako dito. So alright guys, kaya ready to take off na. Ayan guys, lumipad na ang ibon natin.
siya kapit kayo makita guys, ngit-ngit na kayo. Maglisod mong kung gunit. So, ibutang sa na ako dire. So, paluparo na ako ang Quandrian drone dito sa sa taas. Dito sa na may motor dito. Tutuyo ko na ako ang drone. So, maoro tong kuan niya guys, example sa pagpalupad sa drone ako. So, ang gulba, so medyo gulba lang kayo guys, kay tingay sangit lagi kayo ba dito sa kay. So, sayang lang sa pagbayad og kwarta. So ang akong tailog ipa-charge pa na kay lubat naman kaayo. Dali ra kay full charge no. Dali ra kay malubat ba. So, gi-charge lang ako dito sa akong office. So, kung ang yang quality sa video niya kay para siyang blurred lang kaayo ba, blurred kayo pagka kabilang blurred lang kay siya pagka sa buntag kanang buntag ng kaayo ba kun kay clear kaayo. So yun lang guys, kay yun lang sana kung na-enjoy niyo tong unboxing video sa gamay lang kaayo. So kung na-enjoy niyo tong video na to, please leave kay ng like dyan, ma-push ko pa yan, and talk to you guys later. Peace.